Ayan, so sobrang init na po dito sa Pilipinas. Kaya ngayon, pupunta kami ng Baybay Norte dito sa may part ng SWAT. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo sa aming YouTube channel, Chrisley TV. Ano ba yan? So, kung hindi nyo pa po napanood yung iba naming videos, pwede nyo po itong panoorin, lalo na yung kakatapos naming retreat, 3 days and 2 nights sa Santa Catalina. So, please enjoy watching this video. Thank you! And so, on our way na sa Bagbag Norte, sa Masamiray. So, sana mag-enjoy kami! Hi! Bakit ka sasama sa beach? Sulit. Laro ko parang pintasan niya. Tinetmarket ko. Magpapalamig lang? Ano pa? Bunga ron. Oo, maganda doon. Sa maliligo sa? Dagat. Dagat. Paano yung masaya pag maliligo sa dagat? Nagato ka sapatos ng Jai. Anong gagawin nyo sa Bagbag, Masamiray? Ano yan? Anong meaning yan? Iluluto namin sa beach. Nagatuman yung bakos dito ko. Di yung may palagi. Ay, malakatalot ka na. Ano din dito? Sea urchins. May pagi. Hello. May sea urchins po sila. Makauma tibiyag. Yes. Ilang bangos? Ilang bangos? Kayo po, mother, kung ilan po? Yata, datang ka lang yung may Ayan, so touchdown, nandito na kami. So sa mga gusto mong mag-rent ng salbabida, meron din po dito. Kaya bilhin nyo po, pwede din. May mga nagbibenta din ng souvenir. Oy, huwag ka makalam dyan. Hindi sa inyo yung Nagbibenta din dito ng mga kung ano-ano. buhatin yung Rosana yun. Ay wow, pinakagwapo. Cute. Hi. Let's go. Kuha tayo ng sea urchins. So hindi na kami nagbayad ng cottage kasi may kakilala kami dito. Kaya yon, libre. Magkano yung cottage nila dito? Ano? Kuya RJ? Ay, yung cottage daw po 500 to 600. Yan, so let's go. On our way. May mga nag-overnight din dito. Halo-halo para sa mainit na panahon. So doon tayo pupunta para kumuha ng sea urchin. Ayan, ang daming turista. May mga nag-overnight na rin. Ang ganda ng dagat ngayon, very calm. Welcome Masamiray Beach, Swal. So kung maarte ka, huwag kang pupunta dito kasi sobrang init. Kailangan mo ng pang malakasang lotion as na may pang sun protection.
Kaya so nagpe-prepare na kami. Ang init pero kaya naman yung init. Saan tayo na part? Dito na? Ay, doon pag ganun kayo. Doon, sarado yon, wala na yung doon. Pwede din. Ay, pero doon kayo pupunta. Ay, so tayo, saan tayo pupunta? Maliligo ako. Maliligo ka na? Ay, ganun. Kasama ako sa mga magsisisip ng sea. Ay, okay, sige. Ayan, so tapos na po kami kumuha ng sea urchins. Mamay papakita ko din pala yung mga nakuha naming sea urchins. So, isa sa mga nakuha nila, ito. Ang ganda, di ba? Hawakan mo na. Huwag niyong mabasa. Ganda, no? Huwag mong iyan yun. Oh, di ba? So, ito yung mga nakuha na mga kumuha ng sea urchin. Tcharam! Chan. Yes. Nakatanalainon. And so, kain po. May maantay ng Cheng. Yung sabay yun yung Cheng. Yes. Halang laki. Kain niyo. Kuya, pengen kuya. Ayan o. Oh, sea urchin. Sarap. Basta bagong kuha ka kuya. Masarap. Buksan mo nga. Sea urchin is life here sa Masamiray. Maraming. Patingin nga ako nun. Yung iba. Very critical. Oh, diba? Oy, Juni. Kain po. Kakain na muna po kami. Nakita ni ka din song na ayo. Wala, patingin nga. Patingin nga. Walang laki. Patingin mo ate. Walang laki. Grabe. Ninaan namin natin na Regine Mother. Alo. Ang dami. Ang dami na nakuha no. Ulid, nagdrakal. Grabe ang dami na nakuha no. Ay, ang nakapag-ugsan taas kay Tipa. Sabi ko chan. Ito yan. Sa ating sa tino. Nang Cheng makatuyan ng Cheng. Sige, buksan na yan. Hoy Maria. Let's eat, guys. Tayo mga pre. Ore. Yung dami. Tingin may sakay. Sige, tabado yun ah. Timper night. May nahuli kaming seahorse. So, mahal daw ito. Nilalagay sa sa pangalan nito, soup ng mga Chinese. Ayan. So, ay! Buhay pa siya. O, diba? Ayan. Ito na. Charan! Pang display sa aquarium. Kulong. Kasi ito yung mga sea urchin na nakuha namin. Sea urchins kay Jan. Kuya, ikon yung sa Korea mo kuya, may mga laki na yung ipit. Tingin nga. Yung ipit. Ayo nga. Maliliit. So may mga maliliit na siyang crabs na yun yung kulay orange po. Ay, nako. Kain. And so, uwi na rin kami guys. So, thank you so much for watching our video. Bye!